Claiming God's matchless grace and the blessed hope, this is Adventist World Radio 18.5 FM. isa pong mapagpalang umaga sa atin lahat mga minamahal na kaibigan. Ito po muli ang atin pong programa, ang Morning Devotional. Kaya po saan mang kayo naroroon, kami po'y nag-aanyaya muli sa inyo na tayo po'y magsama-sama upang atin pong pakinggan ang salita ng ating Diyos sa umagang ito. Ito po yung maging pagkain ng atin pong kaluluwa. Engpagda Kaya bago po tayo or bago natin simulan, nais ko po kayo o nais, nais ko po na tayo po ay magsama-sama sa panalangin. Ka. Mapagmahal at dakilang naming Ama, Diyos naming makapangyarihan sa lahat. O sa umagang ito, muli, amin pong tinataas ang iyo pong dakilang pangalan. Sapagkat amin pong naranasan, sa loob ng buong gabi kami po iyo pong iningatan at ginising ngayong umaga na may puno ng kagalakan sa amin pong mga puso. Sa umagang ito, O Diyos, sa amin pong pag-aaral ng iyo pong banal na salita, nawa po'y bigyan ang bawat isa ng katalinuhang makalangit upang amin pong maintindihan ang iyong pong pabalita sa araw pong ito. O, darilang Diyos, salamat dahil sa pagpapatawad mo sa amin pong mga kasalanan sapagkat hiling po namin ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Ngayong umaga, mga minamahal na kapatid, ay ang pamagat po ng atin pong devotional, Turning Trials into Triumph. Marahil ang bawat isa sa atin ay mayroon pong mga nararanasang mga trials sa kanila pong mga buhay, mga pagsubok sa kanila pong mga buhay. Ang sentro ng atin pong pag-aaral sa umagang ito ay sa aklat na isinulat ni Apuso, Apostol Apostol Santiago Verse 1 to 5 Mga minamahal na kaibigan Throughout the Bible mga minamahal na kapatid mayroong mga tao niya mayroong mga tao na they their defeat into victory and trials into triumph Kaya mga minamahal na kapatid Instead of being victims, sila ay naging biktima, they become victorious in life. Ngayon, mga minamahal na kaibigan, si Apostle James or si Santiago, mga minamahal na kapatid na nagsabi, tells us that we can have the same experience today na Ma-experience natin ang kanila pong nararanasan noon mga minamahal na kaibigan. Whether were dealing with trials on outside or temptation inside. True faith in God. Mananampalataya sa ating Diyos. We can experience victory. Ito apat na puntos mga minamahal na kaibigan ang atin pong kung paano kung paano natin paano tayo maging victorious sa kabila ng mga pagsubok na atin pong nararanasan ngayon lalong lalo na ito pong pandemyang sa panahon ng pandemya una mga minamahal na kaibigan at taga subaybay there are o oh, daki to turning trials into triumph or is to obey these four imperatives natin pong masusumpungan sa sulat ni apostle Santiago una we need to what count to know to let and to us yan lamang apat mga minamahal na kaibigan we need to count to know and to let and the last is to us. Kaya sa umagang ito, ang una po na ating gagawin upang ma ang ang ating mga ang pagsubok sa ating mga buhay ay maging victorious is to what? To first in verse 1 or chapter 1 verse 2 says, ganito po ang unang puntos na nais kong ipaabot. Count it all joys when you fall into various trials. James 1 verse 2 says, Count it pure joy, my brethren, or my brothers, whenever you face trials of many kinds. Ang sabi ni Apostle Santiago, Count it pure joy. Count it pure joy, my brothers or sisters, whenever you face trial. Ating tatandaan yan, mga minamahal na kaibigan, ang sinabi ni Apostle Santiago, we need to count it pure joy. Dahil ito, mga minamahal na taga-subaybay, ang wika nga sa atin ng ating Diyos. Yeah, this is because we must expect trials habang tayo ay nabubuhay dito sa mundo, mga minamahal kong kaibigan. We need to expect trials. Mga pagsubok na darating sa atin pong buhay. As what Jesus says in John, in John chapter 16 verse 33 says, And Jesus said, ito po ang sinabi ni Jesus, I have told you these things, so that in me, you have peace. Nya, ulitin ko pong basahin. I have told you these things so that in Jesus, you have peace. But, ang sabi dito pa, in this world, you will have trouble ating tatandaan na habang tayo ay nandito po sa lupa. Ito po ang sinabi ng ating Panginoong Hiso Kristo. In this world, mga minamahal na katagasubaybay at kaibigan, you will experience wala maging exempted nito mga minamahal na tagasubaybay. Kahit ikaw pa ay kaibigan ng ating Diyos, hindi ka ex exempted nito lahat tayo, ang sabi nga, in this world, you will have troubles. Ano ito, mga troubles na sinasabi mga minamahal na kapatid? The nature of this trial is various according to verse 2. Some trials come simply because we are human beings. kung atin pong mababasa sa ating screen, ito po ang mga pagsubok na maaring darating sa atin pong buhay. Una dito, sakit, sickness, accident, disappointment, or itong pinakahuli, kamatayan. Ito, mga minamahal na kaibigan, ang mga aaring atin pong maranasan dito po sa mundong ito. Na sinasabi ng ating Diyos na atin pong maranasang pagsubok or trials sa ating buhay. Sakit, aksidente, sometimes disappointment. Or itong kamatayan, mga minamahal na taga-subaybay. Kaya, as a Christian, what is our response? as tagasunod ni Kristo, mga minamahal na kaibigan, ano ang maaari nating i-response? Ang sabi nga, kanina ng atin pong binasa, James chapter 1, verse 2, nang sabi, Count it pure joy. Count it pure joy, mga minamahal na taga kaibigan at taga-subaybay ganito dapat ang atin pong magiging response. Ito po sulat ni Apostol Santiago nang sinasabi niya sa bawat isa sa atin to defeat these trials is to what? count it your joy mga minamahal na kaibigan. As what example in Acts chapter 5 verse 41 nagsasabi the apostle lift the Sanhedrin rejoicing because they had counted worthy of suffering and disgrace for the name of Jesus, for His name, mga minamahal na kaibigan. And yeah, they are rejoicing na sila'y lumabas sa Sanhedrin. Counted ng kanila pong mga sarili na they are worthy of suffering and disgrace Because of Jesus. Kaya mga minamahal na kaibigan, marahil ikaw at ako ay mayroong mga sarisariling or mayroong mga pagsubok na dumarating sa inyo pong buhay. To defeat that kakabsat or kaibigan is to count it your joy. Count it your joy, mga minamahal na kaibigan. So the first step, ang unang step para ang trials, will turn into triumph is to immediately thank God and adopt a joyful attitude. Yan po ang pinakamagandang turo ng atin pong banal na kasulatan. Is to what? Immediately thank God and adopt a joyful attitude. Pangalawa, mga minamahal na kapatid, is knowing that testing of your faith produces patience. In verse 3, James chapter 1, verse 3, ang nagsasabi, Because you know that the testing of your faith develop your first or develops perseverance. Knowing. Alam natin, mga minamahal na kaibigan, ang pag ng ating faith na de-develop ang tinatawag nating perseverance. Kailangan mga minamahal na kabatid to turn the trials into triumph is to what the right knowledge of course concerning the value of trials make it possible to have a joyful attitude. We are to understand, mga minamahal na kapatid, that the trials test our faith. Atin pong tatandaan niya ng pagpagsubok na ating nararanasan ay natitest ang ating pananampalataya. Natitest ang ating pong pananampalataya, mga minamahal na kaibigan. Kung tayo ay sinusubok, tayo ay nagkakaroon ng mga pagsubok sa atin pong buhay, nakikita mga minamahal na kaibigan kung gaano ka katapat sa iyo pong Diyos. Kung gaano tayo katapat sa ating Diyos. Pangalawa, ang sabi dito sa 1 Peter 1 verse 7 niya, Faith, faith tested bring out the best in us just like what example of apostle pedro is just aspire purifies gold atin pong makikita habang um, naiinit, naiinit ang isa pong gold mga minamahal na kaibigan nawawala or nagiging purify ito nagiging pure ang isa pong gold habang ito po'y niluluto sa pinaka mainit, mainit na mga na mainit na apoy kagaya rin sa atin, mga minamahal na kaibigan. We, uh, tayo ay na-purify kung tayo po ay nasusubok. Kaya, mga minamahal na kaibigan, as just right us or just us training make the athlete stronger kaya ito pa mga minamahal na kaibigan with this understanding we can have joy in trials because we know po we know that testing work for us and not against us It says according to 2 Corinthians chapter 4 verse 17. Trials rightly used to help us or help us to mature. Pangatlo mga minamahal na kapatid, una, nais ko pong balikan, una, we need to count it pure joy. Pangalawa, to know the testing of our faith. And pangatlo, is to let Patient, have its perfect work. James, one verse four, aton sabi po. So let it grow, for when your indoors is fully developed, you will be perfect and complete, needing nothing. To truly turn trials into triumph. mga minamahal kong kaibigan, we must let patient do its work. Kadalasan, mga minamahal na kaibigan, kung tayo po'y mayroong mga pagsubok sa ating buhay, kagaya dito, we want to get our trials or difficulty over with quickly. Gusto natin kaagad. Gusto natin kaagad Mawala. Or sometimes, gusto natin ang ating Diyos. But, mga minamahal na kaibigan at we want to get before we are the times when the best course is bear up under the trial patiently instead of grumbling and complaining. plainly endure the trial doing well. or doing well despite of the trial. And the last mga minamahal na kaibigan at taga-subaybay, ito po, to turn into trial, to turn trials into triumph is to what? Panghuli is to let him ask God. According to James 1 verse 5, ang sabi po, if any of you lack of wisdom, he should ask God who gave generously to all without finding fault and it will be given to him. Upang completely ng ang pagsubok ay magiging victorious mga minamahal na kaibigan. Ito po ang sinasabi ni Apostle James upang mapagtagumpayan natin ang mga pagsubok na atin pong nararanasan. Let us God. Let us God, mga minamahal na kaibigan, na anang sabi niya dito po sa verse 5, If any one of you lack of wisdom, he should ask God, who gives generously to all without finding faults. Kaya, ang sabi, if we lack wisdom, ask for it for God. Ask for it kung paano natin, kung paano mo, paano natin mga minamahal na kaibigan, mapagtagumpayan ang atin pong mga pagsubok sa atin pong buhay. Paano natin mapagtagumpayan? Sometimes, tayo po minsan ay kung meron tayong pagsubok sa ating buhay, ay nakakalimot tayo. That is the case also of mother of Jesus, ni Mary and Joseph. Nung si Jesus mga minamahal na kaibigan, ay hindi nila nakasama o naiwan doon sa templo. Sa unang hinanap ni Mary and Joseph, si Jesus sa kanyang mga kamag-anak, sa kanyang mga kaibigan nila hinanap si Jesus, ba't saan nila natagpuan? Si Jesus, mga minamahal na kaibigan, nandoon sa templo. Kaya isa po na nais ko pong ipaabot sa bawat isa sa atin. Sometimes mayroon po tayong mga kaibigan, mga, mga kapatid, na kung mayroong pagsubok, ayaw ko nang magsimba. Ganito, ganyan, wala kaming mga, wala kaming makain, wala kaming bigas. Maghanap muna ako. But mga kaibigan, sasabihin ko po sa inyo, when you are or when we are facing trials atin pong tatandaan wag po tayong wag po nating ihuli ang ating diyos let us him atin pong sabihan or atin pong kausapin ang ating diyos atin pong kausapin mga minamahal na kaibigan upang maging matagumpay ka ang unahan mong lapitan is ang ating Diyos. Bow your knees and talk to Him. And Siya ay nakikinig sa bawat isa sa atin. Dito, atin pong mababasa, and He promised to give it liberally. Ganyan ang ating Diyos, mga minamahal na kaibigan. He promised to give it liberally. Pagalawa, and He will not repute, reproach us for making such requests. Gaano kabuti ang ating Diyos, mga minamahal na kaibigan. He will not repro reproach. Hinding hindi niya hindi hindi niya tatanggihan ikaw at ako kung tayo lamang ay lalapit sa kanya na may mayroong pakumbabang loob. Kagaya ni isang example dito ni Haring Solomon. Even Solomon requests for wisdom as well pleasing to God. Pinili ni Haring Solomon. Hindi ang mga kayamanan. Hindi ang pagiging popular. Ano lamang ang kanyang hiningi sa ating Diyos at kanyang ang lahat ng iyong hindi niya hiningi ay nadagdag lamang sa kanya katalinuhan, wisdom. He asks wisdom to God. Will please, will pleasing to God according to this passage, mga minamahal. First Kings, niyo pong babasahin yan. First Kings chapter 3, 7 to 12. Kaya, the wisdom of prop, to properly use trials turn into triumphs, mga minamahal na kaibigan into time can be likewise come through yeah, to proper prayer. Panalangin, mga minamahal na kaibigan. Proper prayer is that us in faith with no doubts. Yan po mga minamahal na kaibigan ang ating dapat magiging panalangin. The proper prayer is to us in faith and we or end without or with no doubt walang pagdadalawang isip mga minamahal na kaibigan sinabi pa dito kung atin pong babasahin ang verse 6, 7, and 8 na kagaya ng mayroong pagdadalawang isip ay kagaya ng isa pong alon na walang direksyon kung saan patungo mga minamahal na kaibigan. Kaya gusto ng ating Diyos. We ask Him, proper prayer is to ask Him with faith. Otherwise, mga minamahal na kaibigan, the prayer will not be answered by God. Yeah. The, answer, the prayer, your prayer and my prayer without faith, mga minamahal na kaibigan, is will not be answered by our god kaya to conclude minamahal na kaibigan is the, first here is the key to turning trials into triumph having the knowledge and perspective that adversity can accomplish much more letting patient endure mga minamahal na kaibigan and adversary accomplished to its work, all the while using the wisdom given in answered to prayer to help to put into or in all together. Kaya, para atin pong mapagtagumpayan when it's done, mga minamahal na kaibigan, even trials can be the source of joy for a Christian. Naman, mga minamahal na kaibigan, may mga pagsubok man, susundin lamang natin ang sinabi ng atin pong banal na kasulatan, ng apat na yon mga minamahal na kaibigan. Ulitin ko po, to know, to count, to know, to let, and to us, mga minamahal na kaibigan. Ikaw, ay nakakaranas kakaranas ng mga pagsubok sa ating buhay. Sundin mo po ang sinasabi ng at, ng banal na kasulatan. Siguradong ako mga minamahal na kaibigan sapagkat ito po ay salita ng ating Diyos na magiging matagumpay ka sa iyo buhay, magiging matagumpay ka sa iyo pong o sa pagsubok na darating sa iyong buhay. Kung susundin natin itong apat na ito to count it pure joy to know that trials produces or testing our faith let that ka, mga minamahal na kaibigan let trials mga minamahal na kaibigan and the last you need to ask God sa umagang ito mga minamahal na kaibigan alam kong mayroon po tayong mga mga pagsubok sa atin pong mga buhay nais ko pong ikaw kaibigan ay akin pong ipanalangin tayo po ay manalangin mapagbahal at dakila naming Diyos o salamat dahil maaari po naming mapagtagumpayan ang mga pagsubok sa amin pong buhay amin lamang sundin ang iyo salita na ang salitang ito ay nakapagbibigay sa amin ng inspirasyon upang, O Diyos, maging matatag habang kami or habang aming hinihintay, O Diyos, ang ikalawang pagpaparito ng iyong anak na si Kristo Jesus. Nawa po, O Diyos, maihanda po ng bawat isa ang kanila pong mga sarili upang ikaw o Diyos ay amin pong salubungin dyan po sa alapaap ng kalangitan. Kasama nama namin o Diyos ang amin pong buong sambahayan, na manahan magpakailanman dyan po sa langit na bayan. Pagpalain po ang akin pong mga kaibigang ito o Diyos bagaman sila po ay nakakaranas ngayon ng mga pagsubok sa kanila pong buhay sa pamamagitan ng tulong ng aming Diyos na nagwika tuman is impossible to man but to God nothing is impossible O Diyos, salamat po sa sa pangakong iyan na amin pong pinapangha pinanghahawakan hanggang sa hanggang amin pong makita ang iyo pong kaluwalhatian. Salamat dahil sa oras kong ito ay dininig mo ang aming dalangin. Sapagkat hiling po namin ito sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus Kristo. Amen. po mga minamahal na kaibigan at taga-subaybay, maraming maraming salamat po sa inyo pong walang sawang pakikinig ng ating pong programa. Nawa po sa umagang ito ay tayo po ay nabindisyonan sa salita ng Diyos. Kaya patuloy po nawa tayo na o oh, wag po nating kalimutan na kung meron po tayong mga pagsubok sa ating buhay, Follow that four imperatives, mga minamahal na kaibigan. Ako po ang inyong lingkod. Muli pong nagpapaalam pansamantala, mga minamahal na kaibigan. At pagsama-sama tayo sa susunod ng atin pong programa, Ang Bigat na Naragsak. Kaya, and seven, seven prayer. Maraming, maraming salamat. At nais nice ko pong batiin ang ating pong mga minamahal na mga kapatid dyan po sa uh, kandon ni Ped ni Sir Pedro Garcia ang kanya pong mga kasama dyan sa Kandon na ngayon po ay nakikinig ng atin pong programa. Good morning po sa inyo and pagpalain po kayo ng ating Diyos. Maraming maraming salamat po mga minamahal kong kaibigan sa inyo pong walang sawang pakikinig ng ating pong programa. Ang Diyos nawa ang inyo pong makasama sa araw pong ito at sa darating pa ng iyong buhay. God bless you and good morning once again.